Tell the titas where you're going. To the afternoon. Good morning, titas. Good morning, Tita. Tingnan nyo naman ang pa-outfit ng ating aling maliit. Heb jij je tand al laten zien aan de Tita's? Ja, tand. She has white hair, papa. Hier, zie je het? Zie je? Yeah. Nag-chip yung ipin niya dito, so ipa-check namin sa dentist. Doe ik niet jou? Uy, ginoo ako gilawayan sa mga papa. Uy, bis tubig ang ilimpyo. Sa mali, uy. How do? So how after what if we can make Teddy? Wil je niet naar Efteling? Nee, uy, baby daddy will come at Heel lang, hè? 12 o'clock, hè? We kunnen heel eventjes naar Efteling, maar. 2 uurtjes, hè? Maar die gaan misschien niet naar Efteling. Zullen we volgende keer weer naar Efteling gaan? Gaan jullie naar de Monkey dan? We kunnen op Monkey Town gaan. Bye, Skatje. I asked her yesterday if she wants earrings. Ja? But she said maybe when she's a little bit bigger. Ja, dit is als je een beetje groot maakt. I love you. Naggoy, oh. Here. Doy, Scott. What's inside? What's inside your bag? The Ah. stickers? The stickers? Why do you need to bring stickers? Kom schat. Kuy, ang muta. Kadako sa muta ni Papa, oy. Wat moet dat? Muta. Ah. Sige na. Ang dagoy, eh. I like your hair clip lang. Doy, doy. Doei. Doei mama. Doy, doy, awa kuy. Do we the cookles out? Don't raise your dress lagi when you're wearing a dress, my love. Do we the cookles out? Doy, doy. Dagoy, oh. I love you. Ik ga jij moet bij de ramen kijken dat ik zwaai. Okay. Are you sure you don't want to wear shoes? I have, Extra shoes? I have the things with me. Okay. Doei. Doei. Doei mama. Doei, ouwe koei. Doei de cookles out. Kijk aan de ramen. Okay. Iyaya. Tingnan yung mga damo dito, oh. Hindi na namin kailangan linisin to kasi ginawa ng officially parking lot to dito na side. So, ang hikimente or ang tao na po namin ang kailangan maglinis yan. Good morning, titas. Welcome na naman po sa panibagong video. As usual, bahay na naman ang look natin. Si Ruth at si Ana ay papunta sa Efteling and sabi niya kailangan kong dumungaw sa bintana kay magbababay siya sa akin. Diba? So, ito, pagbigyan natin ng anak. Tabunan ko pala yung aking Mercedes-Benz di Anja, no? Tagal naman nila, uy. Sayang kasi sila Ma'am Shivansh pupunta pa naman today. Dito kasama yung mga anak niya. Kaso, na plano na kasi ni Ro tsaka ni Ana ba na pupunta silang Efteling and nag-message kasi si Vanji mga 2 days before. Yun, so hindi na pwedeng, ayaw nang i-cancel ni Ruth kasi nga nakapag na siya kay Ana ba, nakapag-promise na. Si Ana talaga pag sinabi mong Efteling, go yan eh. Dito na sila. Hindi na yung mag-ama ko. Ako naman, bahay lang po talaga ako today kay time na naman ni Ruth tsaka ni Ana. Kahapon kasi diba, or sa previous vlog nakita nyo, pumunta kami ng city ni Ana, kami lang dalawa. So ngayon naman, time na naman nilang dalawa ng tatay niya. And syempre next time kami namang tatlo. Ganun, salitan lang. And also, kasi nga, di ba, pupunta din dito sila, Ma'am Shivansh. And kahit hindi sila pupunta dito, may plano na po talaga akong mga gagawin dito sa bahay. Itong corner ni Ana, hindi ko pa talaga po ito naayos. Wala namang deadline, so okay lang. Napakita ko ba to sa inyo? Yung old namin nalagay ng towel doon sa taas or mga anik-anik, pinababa ko dito kay Ruth and transfer namin doon dito sa likod, di ba, dati. But nilagay ko siya dito ngayon sa may entrance. And ito siya, lagay na ng aming. Yan, sunglasses. Yan. Tapos, yan yung ibang sunglasses pa dito. May shopping bag ako dito. Pamaypay kasi nga summer pa ngayon. And mga
mabilisang kuha. So, yung lipstick, mirror, and ano pa to dito? Mga cards to dito ng mga shops. Ito may OV chip card. Andito yun yata yung bus card ko. Tapos mga umbrella. Yung matataas na umbrella o yung mahabang umbrella andito sa gilid. Tapos dito, dati may mga pictures, tinanggal ko na po. Yung old na, ito siya guys, talagang marumi na siya kung sa malapitan. Ilang years na kasi to, artificial eh. So, papalitan ko na po ito siya. Gusto ko lang din ang kulay niya ba, pink, halong pink, tsaka puti, and green dyan. Tapos same din ang kulay nitong dalawa. And ito, yung galing to sa work ni Ruth. So, dito siya. Ang bango po nito. Bibili pa po ako ng lagayan or siguro yung recycled na dessert na cup. Yung same na lagayan ng aking earrings tsaka accessories. Ibang accessories. Or kahit ano, siguro lumang bowl. Dito, okay lang din. And syempre sa second one, yung mga gamit namin ni Ana pambuhok. Tinatry ko siyang i-organize para si Ana at si Ruth masanay din na i-organize yung mga tali ba. Pero tingnan nyo naman. Ayan, wala na naman sa sariling lagayan. Kailangan ko pang kumuha ng isa pang lagayan dito kasi yung akin naman, mga, yan oh. Hindi na magkasya dyan. Ito, wala, yung mga headband ni Ana. Karambol-rambol na yan. So, kaya namin may mga buhok-buhok pa dyan. Yung aking wax stick. Kay Ana pala to. Tapos yung sa akin, pakita ko na dati yung Kitsch. Yan. Yung ating hair perfume. And ito siya, nabili ko po, ito siya pang suyod to eh. Kasi nung galing kami ng Pilipinas 2023, pagdating dito si Ana may kuto. So, ganyan ka-effective. Tapos masakit pa, hindi pala. Parang natatakot ako na masaktan si Ana nito ba. Parang nasanay ako na mas okay yung pang suyod sa atin. Suyod ba yun sa Tagalog? Kay sa amin sa Bisaya, sud man ang tawag dun. Yan, sa Cardwat ko lang po ito nabili. And yun lang. Yung mga pang buhok namin. Pag ito ino-open ni Ruth, tumatawa siya. Tapos sinasabi ko sa kanya, yan ang palatandaan na yung makasama mo sa bahay, mga babae. And dito naman yung mga slippers and everyday sandals namin ni Ana. Pero pasensyahan nyo na. Ganyan lang yung ayos niya. Basta kay easy lang for Ana to get. Ino-organize naman niya po. Pero wala kasi masyadong space. Yeah, samok. And dito naman yung mga pang nails namin. Yan. Kinunan ko na po yan ng mga expired na or mga luma na tinapon ko na. And ito yung mga bilisang gamit ni Ana na hinahablot ko lang. Ito siya pag lumalabas siya or na sumasama sa camping. Ito yung mosquito repellent na lotion. And then, ito yung face cream ni Ana. And ito talaga yung gamit ko. Napakita ko na yata to dati. Pag may dryness yung skin ni Ana, ito yung pinapahid ko. Sa face, pwede po din siya. Tissue, ano pa dito? Yung kanyang lotion. Sa Pilipinas pa yata to. Band-aid for Ana. May gapas pa dito. And then, tissue. Yan. And may isa pa dito. Yan muna. Dito naman sa corner, akin to. Face, mga, na, mix na to. Sa hair. Ano ba yan? Uy. Ito sa ano to eh. Ito yung scent dito sa ano, sa hallway. Sa entrance namin ito. Ayan. Samot-sari ito. So, sinasabi ko po kay Ana no na hindi siya allowed kumuha ng anything dito. Sa case ni Ana, pag may mga instructions ako, kahit dati pa no, medyo pataba, mas maliit pa siya. Siyempre, bata nakakalimutan. Binabalik-balik ko. Pag nakikita ko naman na pinapractice na niya, so, ano na lang ako, parang remind na lang ba. May mga instructions ako sa kanya like, ito bawal to, hindi ka allowed dito, or dito pwede, pero dito be even more careful, ganun. So, kailangan ng paalalahanan ba kay bata pa, nakakalimutan, or bata, careless pa ang bata, di ba? And at the moment, nagsusort po ako ng mga documents ko dito or mga gamit ko dito sa office table.
So, yan yung current situation natin. Yung SIM card ko kasi, hindi ko mahanap yung sa Pilipinas and hindi ko na po ma-access yung aking GCash. Ipakita ko pala sa inyo dito yung aming mga pictures na corner. Ito siya. Sa Dinbos ito. Baby pa si Ana. Ayan. 1 year old si Ana dito. First birthday niya. Tapos, yan. First Christmas namin together. And ito, sobrang paborito ko po ito. Napakita ko na din po ito dati, no? Ito si Mister noong bata pa siya. With his opa. Yung pumanaw last February. And this one, syempre si Ana to. And nakita niyo ba yung resemblance, guys? Diba? Nakita ko na to yung picture na to. Tapos, nung few months old pa lang si Ana, nung kakarating pa lang namin dito, may picture silang ganito ng lolo niya. So, nakita ko yung resemblance ba. So, ang ginawa ko, inedit ko po na magkatabi sila para pag-print ganito. So, may kopya din po ito yung lolo't lola ni Ana. Tapos doon sa bahay ng lolo ni Ruth. Ganito. Sobrang magkamukha nila ni Ruth tsaka ni Ana, no? And same talaga. Ang cute. And ito naman, ito po yung tatay ko sa mga bago po sa ating channel. Noong February, nawala po si tatay. Kaya biglaan akong nakauwi ng Pilipinas. Ito po yung last picture nila noong 2023. Kasama yung lahat ng mga apo except kay Baby Cloud dito. Ano pa si Ana dito? 3 years old. Yan yung mga pamangkin ko. Ayan. Nakakamiss po yung tatay ko everyday. Siyempre, naalala ko yung tatay ko. Kaya naglagay po ako ng frame dito. Siyempre, bago pa kasi din. At siguro kahit sino naman nawala ng magulang. Ano siya ba? Hindi siya nawawala. Naiiyak na po ako. Ayokong umiyak pero pagdating kasi sa tatay ko or pagdating kasi sa ng tatay ko, nagiging emotional pa ako kasi syempre bago pa, no. Kami lahat naman ng mga kapatid ko tsaka yung mama ko, di ba? Biglang naging dramatic yung ating umaga. Pero yeah, kasi syempre bago pa, no? And tatay natin yun eh. And syempre nasa malayo po ako. So, marami akong regrets ba na hindi ko masyadong nakasama yung tatay ko. At later, yung sa mga recent years, syempre maaga po akong umalis maaga po akong umalis kasi sa amin. Mga 17 years old po kasi ako. Bumukod na po ako. So, anyway, ayoko nang magdrama. Magchika na lang tayo next time about sa mga ganyan. Kasi sensitive po ako pagdating sa tatay ko. Ako lang din naman ang nag-umpisa ng buwag talaga. Ito naman, ito yung first Jollibee party ni Ana. Nakita niyo to sa vlog. Sobrang gusto ko po itong picture na to kasi andito kaming lahat. Oh, wala pala si Baby Cloud na naman dito. Oh, saan ba si Cloud nito? Baka andun sa sa auntie ko dito. Wala. Hanap ako ng andito si Cloud. Lahat ng pamangkin ko andito except na naman kay Cloud. At wala pala si Matthew. Hindi kayon ko lang na-notice. Wala din pala yung pamangkin kong lalaki. Kasi 'di ba doon sa vlog na nakita na doon sa vlog na to, insert ko po yung para sa mga hindi nakapanood. Kasi kids party siya, so yung mga bata lang yung pinapunta ko dito. May may party pa kasi din sa bahay nito, no? Yung mga adults, yung mga walang anak na dinala dito sa party na to, naghintay lang po sila sa bahay or doon sila dumiretso sa bahay namin, no? Yun. Kaya pala hindi siya kumpleto. Next time po na umuwi ako, naman yun, wala naman si Ruth tsaka si Ana. Next time na uuwi ako. So next time, I'll make sure pag magkasama kami lahat na may picture talaga kami. Proper family picture. Gusto ko yung ganun.
And pag umuwi din ako, gusto ko ng picture kasama yung nanay ko, ng mga kapatid ko yun, mga pamangkin. Kasi, 'di ba? Wala pictures ng mga memories and also pictures yung pinanghahawakan natin ba. Siyempre, katulad namin, na wala na yung tatay namin. Yung last picture ko talaga sa kanya, ano pa yun? Wala kaming picture together na yung ano talaga ba, yung proper ba. Kahit mga picture nga kasama yung mga kapatid ko, parang hindi pa kami nakapag-picture. Or siguro mga ano lang, mga candid lang, ganun. Or mga stolen shots lang siguro. So, there are so many things that I still regret, no? Especially not being able to make a lot of memories kasama yung aking mga magulang. Kasi syempre, kasi nga as I mentioned, maaga po akong umalis sa amin para magtrabaho and then mag-aral. And right after that, dire-diretso na. Syempre, umuwi po ako pero hindi madalasan ba. And ng ibang bansa, and pumunta natin dito, nagsettle sa ibang bansa. So, yung ano lang, pinanghahawakan ko lang yung memories ko when I was growing up, yung mga memories ng bata pa kami, o yung mga pictures ng bata pa kami. So, to everyone out there, especially sa kumpleto pa yung magulang, make the most of it po and then make memories. It doesn't matter kung anong activities or anong mga ginagawa, and take pictures. Hindi lang yung pinupost sa Facebook or sa Instagram or sa social media, but sa case ko kasi gusto ko yung nakikita ko ba. Gusto ko ganito, yung naka-photo frame, yung naka-post, nakalagay talaga sa wall or ganito na nasa table. Gusto ko yung nakikita kasi mas, po kasi ako, visual ako na tao ba. Sa memories talaga ganun. Kaya yung phone ko po, punong-puno palagi ng pictures and videos, and nahihirapan akong mag-choose ng mga i-delete. Piniprint out ko po yung mga pictures, which reminds me kailangan ko mag-print. O, 'di ba? Napahaba na yung ating chika sa magang ito. Tapusin ko po muna yung aking pagsusort dito kasi sila Banji, mga 2 hours later, andito na po sila. Hindi ko alam kung anong ipe-prepare ko sa lunch. Siguro mag-deliver na lang ako. No? But yeah, catch you na naman po mamaya at asikasuhin ko po muna ito dito. I hope okay po kayong lahat and enjoy the rest of this video. A few moments later. Hello, titas. Ano na po dito? Magsi 6 p.m. na. At kakain na po ako. Leftover to ng kinain namin kanina. Nagdala sila ng siomay. Masarap ang siomay na to. Tapos nagluto po ako ng wild salmon. Pasensya po at hindi na po ako nag-vlog kanina nung andito sila. Nagchika lang po talaga kami. Kasi medyo matagal kaming hindi nagkakita ni Vanji ba na nakapagchika. Kasi mga busy na ang buhay ng mga nanay at tatay. Tapos yung mga anak kasi namin nag-aaral din. Pag day off, family day, trabaho din si Vanji. So mahirap na talagang magkita-kita pa palagi. Unlike before na nung kakamove pa lang nila dito, parang palagi kami nagkikita. Hindi na po ako nag-vlog kanina, no? Si Ruth at Ana, hindi pa po nakauwi. So, I think kakain na yun sila. On the way. Magdadrop by yun sa tawag nito. Magdadrop by yun sila sa KFC. Kasi yung nakagawian na nila after ng FT-Link, dadaan sila sa KFC and doon nakakain. Or siguro sa McDo para maglaro din si Ana sa labas. Kasi yung palaruan ng KFC nasa loob po kasi ng kainan. Yung sa McDonald's kasi nasa labas. May outdoor sila na playground ba. Nanonood lang po ako ng kahit anong YouTube videos. Nagre-relax na ngayon, nakapag-edit na po ako. May nag-comment po doon may nag-join po sa aking live. Nag-join siya sa live and sabi niya silent viewer po natin siya. Thank you po sa panonood ng video. And sabi niya doon sa live na sana mas madalas daw ako mag-vlog. Tatry ko po. Pag makapag-edit tayo, may time mag-edit and hindi masyadong busy, makapag-vlog tayo, itatry ko po. At kakain na po muna ako and hintayin ko na po si Ruth tsaka si Ana. Kagaling, oh.
na pagod na siya. Kakarating lang po nila pero talagang pagod na siya. Ipaano ko na lang siya kay Ruth. Dali na lang siya ni Ruth maya-maya. Hindi ko alam kung anong ginagawa ni Ruth doon sa taas. Baka nag-sort ng laundry or nire-ready yung work shirts niya para bukas. But i-end ko na po yung ating pa-video, no? Maraming salamat sa pagsama na naman sa aming buhay pamilya dito sa Netherlands. And see you na naman po sa sunod na video. Maraming salamat. Doy, mush mabush. Ingat po kayong lahat. Tulog na talaga.